Wala ka man mangumbid ang patron. Ay, sir, ni Kapitan may multa. Kami 3-5 man ako, ibaredit multa, ha? Kaya no waray ka mangumbida, baka ungkaon na ba yan numba? Maiyan na ako, waray ka ungkaon ni numba, ha? Ya, ikain daw lahera. Maupay ko din nira ng mga kasaragbot. Nasaring din niyang kirigta. At tuman, balik ka mo! Hey, what is up yo? This is Sarento Waray at kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, subscribe at comment at hit mo na din pati ang notification bell para updated ka lagi sa mga bago kong uploads. Nakain ka kagabi. Naghimo laking project. Matuba-tuba. Birthday kasi na classmate to sa Manla Katagay. Nagpabakuna naman ako. Kaya no diri ka lagiap na pasulod. Waray ka face mask, ngan waray ka face shield. Ba, kay diri nga nagpwede mamatron. May goring ako. Patron na ang buwas. Patay kung magagmulta kita. Warim ko ako kumida. Nakandam na pagod dito na akong pamulta. 3-5 pagod din na ako nagbariyad la para mga mandarako. Tay warim ang kami handa. Ya, ikain daw lahera. Maupay ko din nira ng mga kasaragbot. Nasaring din niyang kirigta. At tuman, balik ka mo! Ano tayo mo masisir nga mga K-pop haters na nasir nga rabayot kuno kamo? Dirigid kami mga bayot, dere. Pinamo mga karuyag, mga macho na lalaki. Amoy tera. Ako diri, babae nga yan, mga sexy na babae ako. Malamat rambuas tak mga classmate. Ano, may 3-5 ka? Traupod ka mo hakon, patron niya na haamon, may danamon litsyon nanda. Upod ako, Diri ka nga nangungumbida. Mga nagbabagang balita, bata patay. Diri tungod ang dinggig, kundi akong ginablong. Kaya no, wari mo man nagkumbida pag birthday Kaya mo. no, nangumbira ka pag patron na iyo. Kaya no, may 3-5 ka. Kumbidado ka mong tananamong pagpatron, waray multa. Hino nagpinampost na Facebook na positive ako? Gin-forward ko pa nga ni group chat. Ikaw nga iyan. Pagbantay ko dila ka mo, warat niyo kumbidaha. Nagsiguro la ka mo tiyo. Ada ka mong tanan naton mga barkada. Waray ka mo pagkunahuna. Pwede magpakyan ako na CR. Ito pa kaya na doy kay maihip ako. Sige, salamat sir. Ang kabubulok ning. Hello pre, adi kamit patron niya na. Kadamo ni rahanda, magrasa pagod, may litsyon pa. Nagsiguro la ka mo. Ay ka baraka pre, kay dadadan beach. Sige pre, salamat pre. Pagputos ni numba. Nakain ka kagabi. Naghimo laking project. Matuba-tuba. Birthday kasi na classmate to sa Manla Katagay. Kauna ko yan ang patron, nagandang pagod akong 3-5, bukas pa ngayon.
Ako hinagato ng mga balita, umuran man o sumirak, luminog man o bumagyo agay. Nakalimutan ko ang tsunami. Kaayusan mo banat, pre. Wari ka makagbayad ng multang patron. Ay, nagano ka to? 3-5 pagod to pre na balay. Siyempre, yan mo nga rin nakin lista. Istika siya daw nagdoble nakbarida. Wari ka man mangumbidang patron. Sir ni Kapitan, may multa. Kami 3-5 man ako, ibaredit multa, ha? Kaya no waray ka mangumbida, baka ungkaon na ba yan numba? Maiyan na ako, waray ka ungkaon ni numba, ha? Patron ang buwas, gintanggal ni Kapitan ang multa. Ikaw, imbitado ka. Ikaw, imbitado ka. Ikaw, imbitado ka, muntanan. Oray na mabibilin. Imbitado ka, muntanan. Bring your own baon la. May assignment ba? Okay. Ayun na narin nga, sa kayo waray kami assignment. Ano to? Ano to? Ano ito? Ano daw lain na nakadukot dili? Listahan man ngayon yung mga kombidado patron. Adi Rocky, Ricardo, Jerry, Bibi. Ori man ako di lista kaya daw la. Kadi daw ringan. Ayaw pagsumat na patron na ang buwas. Sana napasaya ko kayo mga katropa. Huwag mong kalimutan mag-like, subscribe at comment. Pero bago ang lahat mga katropa, subukan natin na pabutin ng 100 likes ang video na to. At kung gusto mo pa ng mga ganitong uri ng video, i-search mo lang ang aking YouTube channel. Pindutin mo ang subscribe button at pindutin mo na din pati ang notification bell para updated ka lagi sa mga bago kong uploads. At pwede mo ring subukang panoorin ang iba ko pang mga video